Makasaysayang ika-isang daang canonical coronation ng Our Lady of Manaoag, all systems goes na. Ayon yan kay Mayor Jeremy Rosario. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Manaoag na handa na ang lahat para sa gaganaping Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Sa eksklusibong panayam ng IFM News tugupan kay Mayor Jeremy Aherico Rosario, sinabi ng alkalde na all systems go na ang mga paghahanda para sa makasaysayang pagdiriwang ng mahal na patrona ng bayan na mas kilala bilang Apo Bakat. So, all systems go, hinahanda natin talaga ang ating bayan. Sabi ko nga siguro ito yung isa o ito na talaga ang pinakamalaki so far na magaganap na event dito sa bayan ng Manaoag. So tulong-tulong, as early as last year, mayroong mga initial meetings na with of course ang lead ng grupo ng preparation, si Bishop Sok Villegas. 10 ng mga Dominican fathers, since Dominican order ang nagmamanage ng Basilica, at kasama po kami sa mga initial meetings para po sa preparasyon. No? Ibinahagi rin ng alkalde ang kanyang karanasan noong 1975, Golden Jubilee ng Canonical Coronation, kung saan dagsa ang mga deboto. Aniya tulad noon na naglagay ng altar sa harapan ng simbahan upang masaksiyan ng mas maraming tao ang seremonya, mas pinalalawak ngayon ang paghahanda sa pamamagitan ng paglalagay ng karagdagang LED walls upang maging malinaw ang panunood kahit ng mga debotong nasa labas ng Menor Basilica. Tracing back history, 1975, nung Golden Jubilee, 8 years old ako noon, nakita ko yung dami na ng tao noong time na yun. Lalo na po ngayon. No? So ang nangyari po noon, similar sa nangyari noong 1975, magtatayo ng altar in front of the church. Doon po sa may patio, doon po mangyayari yung seremonya. No? At ang ating mga devotees at saka mga bisita ay nandito sa labas. So, lahat dito, lahat ng kalye, puro tao yan. Kaya nga tinitingnan namin on our part on how we can all witness, no? Kasi hindi naman nandun, wala naman na hindi pwede nandun lahat sa taas dahil hindi nakakasya. So, tinitingnan natin ang possibility ng maraming LED walls in different strategic areas para lahat tayo ay makakapanood ng isang makasaysayang kaganapan, yung Centennial Coronation nga ng Our Lady of Manaoag. Gaganapin ang sentenaryong pagdiriwang sa Abril 22, 2026 kung saan inaasang muling dadagsa ang libu-libong deboto mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa ibang bansa. Kasabay nito, hiling ng lokal na pamahalaan ng Manaoag ang kooperasyon at maayos na pakikibahagi ng publiko upang mapanatili ang kaayusan, kaligtasan at kabanalan ng pagdiriwang. Ang Canonical Coronation ng Our Lady of Manaoag ay isang banal na pagkilala ng simbang Katolika bilang pasasalamat at pagpupugay sa Birheng Maria sa patuloy na pananampalataya at debosyon ng mga mananampalatayang Katoliko. Ang Our Lady of Manaoag ay unang ginawaran ng Canonical Coronation noong Abril 21, 1926 sa bisa ng pahintulot ni Pope Pius XI, dahilan upang ang taong 2026 ay ituring na eksaktong ika-100 taon o sentenaryo ng naturang koronasyon, isang bihirang karangalang pinagdiriwang lamang ng ilang Marian shrines sa buong bansa. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.